Hindi mapakali si Heather at inaatake ito na matinding stress at takot na may alam na sila Astor Fields na may kinalaman ang mga binabides sa pagkawala ni Marigold. Na itong si Heather ang may gawa pala. Pinapanatag na lamang ni Vittorio Binabides ang anak na mukhang nababaliw na sa kakaisip at natatakot na makulong. Habang si Ma'am Aster Fields naman ay kinausap itong apo niyang si Mira na pansamantala muna doon sila titira sa safe house nila sa Donya Rivina. Pero di muna siya sasama ang mamita niya at may importanteng asikasuhin. Sasamahan naman ni Mang Berting si Ma'am Aster para proteksyonan ito. Pero nag-alala pa rin si Mira kay Titania Lavender na hanggang ngayon ay hindi pa nila alam kung nasaan. Habang si Agent Fernandez naman ay umaantabay sa hospital na malapit sa area ng Barangay Vertad kung saan nagkabarilan at nagbaka sakali na makita niya si Jasmine. Pero bigo si Agent Fernandez kaya nagaantay sa parking lot sa gusali nila binabides at tama rin na bumaba si Harry kaya nagtago ito sa poste at narinig, ang pakikipag-usap nito sa telepono na patuloy pa rin na pinapahanap sila Tyrone at Lavandra Fields. Nakumpirma na ngayon ni Agent Fernandez na nasa kamay ni Tyrone de Vera si Jasmine Flores o Lavandra Fields. Habang si Iris naman ay naghihisterikal na sinisigawan si Harry para hanapin ang nawawalang asawa. Pinapakalma naman ni Vito ang anak. Suhestyo ni Harry na balikan nila si Agent Fernandez pero hindi ito sumang-ayon si Vito at lalo silang madiin sa kaso na patuloy pa rin binubusisi si nitong inlaya agent na si Fernandez. Samantala, pagharap nila Lavender at Tyrone ay tinanong ni Lavender kung paano ipaliwanag ni Tyrone kay Iris na iniligtas siya nito. Palusot ni Tyrone ay inutusan sila ni Sir Vito na pigain sila tungkol kay Gold. Tanong ni Lavender kay Tyrone kung ano ang ginawa nila dito kay Marigold. Pero si Tyrone ay gustong alamin kung sino nga ba itong si Lavander. Hindi umamin si Lavander na siya si Jasmine kaya nagpanglaban ang dalawa na pare yung hindi pa tatalo. Pero napakagaling ni Jasmine o Lavender at natalo si Tyrone kaya ikinasa ang baril para tumigil sa pagtakas itong si Lavander. Tumigil nga si Lavander at hinarap si Tyrone. Na Naitinano kung papatayin siya nito. Itinapo ni Tyron ang baril sabay sabi na hindi niya magawang patayin si Jasmine na unang una pa lamang ay kilala niya na. Nagpaliwanag si Tyron na huwag nang tumakas itong si Jasmine at mas ligtas siya sa lugaran ayon at proteksyonan siya ni Tyron at nakapangako siya sa puntod ng ina ni Jasmine at tatay ni Jasmine bago ito namatay na hindi niya pababayaan itong si Jasmine Flores. E pinaliwanag ni Tyron na kailangan niya magpanggap at siraan si Jasmine dito sa kay Agent Fernandez para kapanipaniwala ang pagpanggap niya. E rin ni Tyron na bago namatay si Mang Andres, ang tatay ni Jasmine ay Balak nito bumalik kina Jasmine at asawa niyang si Rosita para humingi ng tawad. Lalong napaiyak si Jasmine sa nalaman. Humingi ng sorry si Tyrone na hindi niya sadyang mahalin si Jasmine at naging makasarili siya. Galit na galit si Jasmine sa iniwang pera ay hindi kabayaran ng kahayop pa ng ginawa ni Tyrone na dahilan ng pagkamatay ng nanay niya at pagkawala ng kanyang anak. Gulat si Tyron sa nalaman na mayroon pala silang anak ni Jasmine. Napatulo na lamang ang luha ni Tyron sa nalaman na mayroon pala silang anak ni Jasmine Flores. Anong hakbang kaya ang gagawin ni Tyron de Vera para mabawi nila ang kanilang nawalang anak ni Jasmine Flores? Abangan!